guys! Welcome back to my channel. This is Charm at gumagawa po ako ng iba't ibang video tutorials dito sa aking channel. So, if interested ka sa mga ganitong klase ng content, please don't forget to like and subscribe and pakihit na rin yung notification bell para ma-notify ka once na nag-upload tayo ng bagong video. So, let's start! Hello guys! Welcome back to my channel. This is Charm. And for today's video guys, ay pag-uusapan natin kung bakit biglang nawala yung View As feature ni Facebook. So marami naguluhan kung bakit nawala ang feature na to. Kasi diba nga si Facebook, lagi yang nag-a-update, lagi siyang nag-a-add ng mga features. And ngayon, nawala naman yung View As feature. At kung hindi ako nagkakamali guys, isang linggo nang wala itong feature na ito. So, nalaman ko lang din kahapon kasi nga, mayroon akong isang follower sa Facebook page ko na nag-comment at sinabi niya doon na, ma'am, wala pong View As yung sa akin. So, napaisip ako guys. Ang ginawa ko, chinek ko yung Facebook ko, isa-isa, pati yung mga dami accounts ko. Then, chinek ko yung View As. So, wala siya lahat. And alam natin guys na ang feature na to ay napakahalaga para sa atin kasi it let us see how our profile looks to certain friends, and it is a useful way of confirming our privacy settings and checking what content is in public. So, di ba pag chine-check natin yung View As, nakikita natin, naka-public pala yung post ko. So, malalaman natin na naka-public siya. Ang gagawin natin, isa-set natin siya as friends lang. And same with our infos, pwede natin siyang i-private. Alam niyo ba guys na hindi lang ngayon nangyari yung pagkawala ni View As feature ni Facebook. Kasi last September 2018 ay ni-remove din ni Facebook ang feature na ito following a huge security breach that affected 50 million accounts. At ipinaliwanag naman ni Mark Zuckerberg sa kanyang Facebook post that an attacker exploited a technical vulnerability to steal access tokens that would allow them to log into about 50 million people's accounts on Facebook. He then revealed that as a precautionary measure, they were temporarily taking down the View As feature and logging out everyone who used it since the vulnerability was introduced. So yun guys yung dahilan kung bakit ni-remove ni Facebook yung View As feature last 2018. So bumalik lang siya last March 2019 at nagdagdag din siya ng bagong feature which is yung edit public details. At ngayon guys ay nawala ulit ang feature na ito ngayong linggo lang, March 2022. So yun nga guys, marami pa rin nagtatanong kung bakit bigla na lang nawala ang feature na ito at naghihintay ng sagot mula kay Facebook. But hindi pa rin ina-address ni Facebook ang issue na ito. So ayun nga guys, mas okay na hintayin na lang natin yung announcement ni Facebook. At sigurado ako na may magandang dahilan kung bakit tinake down niya ang feature na ito.